Hello. May sound sa tayo. Sayang 2 minutes. Mga kababayan ko, magandang gabi. Ito po si Katotohanan. Dr. Toto Kausing alias Dr. Toto Bunyog. Ang ating pag-usapan sa ngayon, napakahalaga po. Dito po nakasalalay kung ano po ang magiging kinabukasan nating mga Pilipino ng ating bayang mahal na Pilipinas. At dito po mapapatunayan kung sino talaga ang marunong kumanta ng lupang hinirang. Ang kumanta ng sintonado ay ang mga Diyan tawag ng mga traidor sa ating bantaksil sa bayan. Akala mo ba naman Pero bago na pagkukwento niyan, nais ko muna ipasabihin na sabi ng kumpare ko na si Epifanio Labrador sa Negros Oriental, sikat siya doon. Ako raw ay kalbo. Pero sabi naman ng nanay ko, kuwapo naman. Sabi naman ng misis ko, si Vin Crudo, na vlogger ng Pilipinas. Vin Diesel, ang dating. So with that, oh, pwede lang di sabihin, para naunahan ko na yung mga haters ko, yung mga trolls na kumikita sa tuwing magbabanat sa akin para makasahod sila ng pera mula kay Tambaluslos o di kay, kay BBM o di kay DDS o di kaya sa China. Ang nagbabayad sa kanila si Martin Andanar. Kagaya na binabayaran ni Martin Andanar lahat ng mga vloggers na mga bayaran. Kagaya bayad bay. Kagaya kay Noel Kotsuli, na kapatid niya. Kagaya kay Boss Dada, na BFF niya. At kagaya din kay Sasrugando Sasot. Yung mga tao dito talaga, ay naku, dapat dito ilibing ng patiwarek eh. Kasi unang-una, tumatanggap kayo ng pera. Ito, isa pa, si Harry Roque at nag-aaway sila Salvador Panelo. Sabi ni Harry Roque, mayroon daw gentleman's agreement sa gitna ni Digong Duterte at ni Xi Jinping ng China. Totoo ba yon? Sabi ni Harry Roque, totoo! Sabi naman ni Salvador Panelo, hindi totoo! Wala po! Sino sabi ng totoo? Tanong, sino sa kanila tama? Sagot, lahat po sila mali. Bakit? Kasi wala pong mangyayari na gentleman's agreement sa mga taong hindi gentleman. Oh, hindi naman gentleman si Rudy Duterte. Hindi naman gentleman si Xi Jinping. Wala. Pwede ko pang sabihin, ang agreement. Ay, nako. So, pareho silang mali. Yang dalawang yan, dati mga, ito si ang ugali talaga, ang reputasyon talaga ni Salvador Panelo, ah, pwede mo tawagin ah, para sa i-check attorney Salvador Panelo. Oh, kasi ang check mga L, ginagawang Y. So si Salvador Panelo, ang reputasyon po niya sa komunidad ng mga abogado, lagi yan tumatanggap ng mga kaso ng kriminal. Gali mula pa doon kay Antonio Sanchez, si abogado pa yan doon sino-sino uh, pa mga abang na inabagaduhan niya. Puro mga pati sa ampat Oh, yung mga killer. Yan ang kanya mga ano, yan ang kanya mga kliyente. Eh. So he is a lawyer of killers, murderers. Dito huli. At matindi talaga siya, no? Manyak na killer pa. Hindi wala siyang pinag-iba kay Topacio. Parehas din ng mga kanilang mga kalibre. So ngayon, kung ganoon ang mga sistema ng ating mga ng bansa, na binibigyan natin ng ano maingay pa tinatawag ng mga abogado de Campanilya kuno. Hoy! Asan Campanilya nyo? Wala pong Campanilya. Sige, pagbigyan ko na kayo, abogado de Campanilya kayo. Magbibitbit ako ng kampana para talo kayo. Ito naman si si Roque, dating human rights lawyer yan. Ano na siya ngayon? Human wrong lawyer. Sino pa? Mga, mga, mga ampaw na mga abogado. Walang pinaglalabang kundi pera, pera, pera. Kung saan sila kikita, doon sila tumitira. O ito pa, yung abogado pa na isa ni Kibuloy na nagmamagaling-galingan si Attorney Israelito Torion. Oh, din pa siya ng College of Law ng iskulahan ni Kibuloy, yung Jose Maria College, College of Law. Nako, saan ba kayo? Saan ba kayo? Saan ba kayo nag-aral? Bakit ang mga ugali ninyo ay sinungaling? Puro kasi sinungalingan Dapat kung lahat ng abogado ay makatotohanan, kahit ang hawak ninyo ay mga kriminal gaya ni Kibuloy. Pag makatotohanan ka, tapatin mong iyong kliyente kung ano ang estado ng ebidensya laban sa kanya. Pwede gaya ng ginagawa ko yan nung nag-abogado pa ako. Ang mga kliyente ko na nakuha, namimilit na ako abogado kahit na sila ay nakapatay. Una, sasabihin nila hindi sila nakapatay, hindi sila guilty. Natural po yan sa lahat ng akusado. Pero pag tinignan mo na, pinag-aralan mo na ang mga parti, ebidensya ng kalaban, that's the time that you will really know. You can really gauge whether your client is actually guilty or not. It is against the conscience of men for you to say that you will defend to death your client who is obviously guilty. Yes, you cannot convict an accused without a lawyer. That's why the likes of Siegfried Purton, lawyer for Erap Estrada, when in fact Erap Estrada was guilty of stealing money from the government. Depinsan pa niya kung sino si Jose Velarde. Actually, that those are the things that are made for lawyers. Pero dapat naman sana magiging makonsensya naman kayo na abogado. Advisean niyo ang inyong client kung talagang malakas ang ebidensya. Huwag niyong bibilugin ng kliyente niyo na mananalo kayo! Kautor yun! Sasabihin kayo, in-interview ko ni Bayad Bay, tsaka ni Nulikot, eh, mga Bayadiros, mga Bayadiros brothers. In-interview ka, sabi mo, I believe sincerely that Kibuloy is not guilty. He is innocent. Hoy! Saan ka ba nag-aral ng college sa blo mo? Saan ka nagkakumuha ng abogasya mo? Ha? Saan? Papakunin kita ulit ng bar exam. Alam mo na ang batas ng ebidensya. O di kaya baka absent ka lang nung tinuro yan? O nagkataon lamang na hindi tinanong sa bar exam kaya hindi ka nabagsak? Alam mo na sa batas ng ebidensya po, napakasimple kapag babae po ang magsalita. Babae na wala namang ebidensya na naging prostitute. Basta babae na ganong klasing babae na malinis ang kanyang nakaraan kapag magsalita siya. Kapag pumunta na siya, magreklamo na siya at magsalita, nilalagay niya sarili niya sa hiya. Hindi lamang sarili kundi patik kamag-anak, mga kapatid. Mga magulang, nilalagay niya sa hiya. Sasabihin niya, pamilya ng mga niripo Kano nang nangyari? Ano kaya ang nagtulak o nagtutulak sa mga babae na pumupunta sa isang publiko na lugar para magsasabi sa buong madla kagaya kay Alias Amanda na pinangalanan ni Kibuloy na si Brenda Sanchez, Portugal ang kanyang pagsasalita ron. Ay detalyado niya sinabi kung paano sa hinalay, kung paano kinuha ni Kibuloy ang kanyang virginity. Sinasabi pa niya na sa ngala ng Diyos, sa ngala ng anak siya ng Diyos, at sa ngala ng pagsasakripisyo at para pagbibigay ng alay para sa Panginoon, ay ialay ang kanyang badyay sa appointed son of God. Tama ba yun? Hindi sasabihin kibuloy, attorney Torion, Ha? Attorney to Ay, huwag ko kita waging attorney. Mga bubo naman kayo. Hindi nang may kawaya abogado o, eh. o, Torion, Topacio, si Balayan, yung Elvis Balayan. Ano pa masasabi niyo sa deklarasyon na yan? Pag nagsasabi pa kayo na inusinti si Kibuloy dahil sa pagkatapos niyo marinig yan, kayo ay dapat tanggalan ng lisensya. Kaya dapat pailan kayo ng disbarment case. Binibilog yung ulo ng tao at binibilog yung lahat ng na mga naka medyo kumakampi kay Kibuloy. Binibilog yung ulo nila. niluloko ninyo. Kahit sinong abogado, tanungin mo na pera may di, ikaw rin, Tolentino, Senator Tolentino, huwag ka nang iboto sa sunod na eleksyon. Sasabihin mo ngayon, inosente si Kibuloy. You are a lawyer. A good caliber lawyer ka pa naman. Graduate ka ng Ateneo, one of the best schools in the country. Tapos, ganun sabihin mo. Tinuturoan mo pang abogado ni Kibuloy na si Atty. Torion na mag-file kayo motion to quash ang inyong katwiran na matagal na apat na taon mahigit na hindi gumugalaw ang kaso laban kay Kibuloy at kung gumalaw nitong huli na lang kaya sasabihin nyo the right to speedy disposition of the case is in favor of our client Kibuloy and that's ibig sabihin pag in-invoke nyo ganun hindi kayo na uusap kung inusente siya o guilty pero sasabihin ko kabubuhan yan Mamaya ipaliwanag ko sa lahat ng mga tao na nakikinig dito na dapat go back to your low schools and learn again. Bakit? Hindi mo ba alam na ang sinasabi mo na violation of speedy disposition of case, kapareho po yun na speedy trial. Ngayon, nagbabasa ka ba ng mga desisyon sa Supreme Court? Alam mo naman yan, Senator Tolentino. Alam mo yan, attorney. Ay, huwag attorney, kundi Israelito, Torion. Na hindi nasusukat sa tagal ang violation of speedy disposition of case or speedy trial. Saan ba nasusukat? Sinasabi ng Supreme Court kahit sa Tatad versus Sandigan Bayan, basahin mo na maigi. Pinapaikot mo ang yun, si, uh, nananalig ka lamang na mga nakikinig ay kagaya na mga bobo na si Banat Bay. Kots na bobo rin. Sabusdada na puro bobo. Ginajaming ka nila. Ito yung mga vlogger na salut sa bayan. Pero mo, dati, bibirahin ni Banat Bay si Pastor Kibuloy na bula ang pastor. Ngayon, hinihimod ng puwit ni Kibuloy? Ngayon, ito po ang elemento bago mag-apply ang tinatawag na speedy disposition of case or speedy trial. Pariho yung parihong klase yan. Ang speedy trial lang ay ginagamit sa korte sa criminal case. Ang speedy disposition of case ginagamit sa lahat ng kaso except criminal case sa korte. Pero pwede sa criminal case basta sa level pa lang ng fiscal, level ng ombudsman o level ng komilik. at level ng ibang mga opisina ng pamahalaan na may kapangyarihan na magsasagawa ng tinatawag na preliminary investigation. Ginagamit din yan sa mga kaso sa IAS Internal Affairs Service ng PNP. Ginagamit din yan sa Civil Service Commission. So ngayon, anong ibig sabihin? Ganito lang po. Karapatan sa mabilis na pagtapos ng kaso o sa English, speedy disposition of case ang mabilis na karapatan. Ibig sabihin, ano ba yung karapatan? Sino may ari ng karapatan? O na bes? Unang tanong. E eh di siyempre, yung inaakusahan at may karapatan din ang umaakusa. That is the correct statement in that particular case. So kung may karapatan, Si Kimoloy na mapabilis ang kanyang kaso, may karapatan din ang kumakaso sa kanya na si Bliss, Blenda Sanchez, Portugal. Kung ganun, pareho sila may karapatan. Ngayon, kailan malalabag? Kung nalalabag man ito, sino ang nalalabag sa dalawa? Nalabag din ang karapatan ni Blenda Sanchez, Portugal dahil napakahabang panahon, apat na taon mahigit na hindi man lamang dinidecisionan ng Department of Justice. So sino may kasalanan? Justice Department ang kasalanan ba ng Justice Department dahil na rape itong babae ito ay mawawala na lang ba ang kaso ng panghahalay dahil lamang sa katamaran ng opisina ng pamahalaan? Common sense. Put it in your logic. Go back to your law school. Next. Susukatin so, natin sa hawa ng panahon na hindi natapos. Si Kabuloy, Apat na taon din. Pero, mga kababayan ko, o susundin ko lang uh, boses ng, ano, ng tatay ni Bibim, mga kababayan ko, ang karapatan ay pwede nating isantabi. Sa English pa, you can waive your right. Ano ibig sabihin? Sige, okay na lang, hindi ko na habulin ng aking karapatan. Ganun yan. So, papaanong paraan may ipakita na ikaw ay hindi na naghahabol sa iyong karapatan? Dalawang paraan po. Isang paraan sa pamabagitan ng kasulatan na ako po ay hindi na hahabol sa aking karapatan sa speedy disposition of case. Pirma, kibuloy. Meron ka bang pinirma niya, kibuloy? Wala. Kaya, hindi pwedeng sabihin na ikaw ay nagsantabi ng karapatan mo na mapabilis ang kaso mo sa pamamagitan ng kasulatan. Wala. Good. Tingnan naman natin ang umakusa. Si Blenda Sanchez Portugal ba na nirip mo? Pumirma ba ng kasulatan na isantabi niya ang kanyang karapatan? Na kahit matagal ang kaso na madesisyonan, okay lang? Wala rin! So ano ngayon? Ang pangalawang uri ng pagsasantabi ay implied. Anong implied? Kahit hindi ka gumawa, parang ganun na rin. So, paano mangyayari yung implied? O parang ganun na rin na pinapalagay ka na na akala ko ba baliwala na sa iyo. Paano bang paraan? ito po ay kung sa haba ng panahon ay hindi ka man lamang nagre na bakit hindi mo sinisilusyonan o binibigyan ng desisyon ng kaso mahaba na. Yan sa apat o limang taon na tumatakbo ang kaso ni isang motion na isang sulat. Wala kang pinadala sa Department of Justice. Hoy, pabilisan yung kaso ko. Wala kang ginawa gano'n. Sa kaso naman ni Blenda, hindi ko alam kung humingi siya na dapat pabilisan. Pero sa gitna niyong dalawa, kung kayo hindi humingi, ibig sabihin, walang paglabag sa karapatan ng pagpapabilis ng kaso. Good. Entiende? That iyan po ang mas malalim na tingin ng Supreme Court sa mga usapin na ganitong karapatan. Anhin mo ang karapatan kung hindi mo lang naman inaasam-asam. Mahigit apat na taong ka na hindi ka nagsasabi sa Department of Justice na desisyon na ng kaso mo. Ano mo na rason kung bakit? Sobrang tiwala ka. Kaibigan ko si Duterte, Duterte Presidente. Kailan sinampa ba ang pila? 2019, si Duterte ang Presidente. So, Kailan nag-decision si si ano si 2024 January. Si Marcos na. Ito Marcos din dapat pala noong 20 pag-upo niya noong uh, July 1, 2022 ay dapat lahat ng kaso inutusan niya ang Department of Justice na desisyonan na. Kasi notorious yan talaga sa totoo lang ang Department of Justice sa patagalan. Pero mo, naging abogado ng katang. Siguro, mahigit sandaan na ng kasong petition for review na sinampa ko sa Department of Justice. Tatlo lamang ang aking naisip na natanggap na nagdesisyon sila. Ganon ka, ganon ka, ano, ganon ka hindi, ganon ka sama yung Department of Justice na yan. Kaya nga, pag dating sa korte, trial, sasabihin na, why, do you still believe in Department of Justice? Ganon ang judge. So, nevertheless, Because you did not file any letter or communication to the Department of Justice asking them to speedily resolve your case then it is considered as you have waived your right to speedy disposition of case so if that is so are you hearing me right attorney Torion Diyan pa lang tumba na ang inyong motion to quash. Kasi magbabalak sila, magsampa ng motion to quash kahit na hindi sumusuko ang kanilang kliyente doon sa korte sa Davao, sa Branch 12, Family Court ng Davao City. At ang katwiran na gagamitin nila ay sapagkat wala ng kapangyarihan ang korte, uh, wala nang kapangyarihan ang Department of Justice na magsampa ng kaso laban kay Kibuloy. At wala na silang karapatan dahil daw nalabag ang kanyang karapatan sa pagpapabilis ng kaso. At dahil walang karapatan ang Department of Justice, hindi rin nakakuha ng kapangyarihan ang Korte na lilitisin ang kaso. Ulitin ko ang argumento nila. Dahil matagal na, apat na taon mahigit, na hindi nagdesisyon ang Department of Justice sa apilah ni Blenda Sanchez, Portugal ay wala na rin kapangyarihan ang Department of Justice na magsampa ng kasong laban kay Kibuloy sa Korte. At kung wala kapangyarihan ang Department of Justice, wala na rin nakuhang kapangyarihan ang artisi na i entertain o tanggapin ang kaso. Ganon ang kanilang argumento. Argumento di ba kulaw? So, narinig mo na? So ibig sabihin narinig mo 'di ba Senator Tolentino? Ikaw ikaw pa pa advise advice dyan. Bakit ka mag-advise? Una bes, May pinatago ka bang pera kay Kibuloy? Bakit kayo inahabol niyo si Kibuloy? Ikaw Robin Padilla, may pinapatago ka bang pera kay Kibuloy? Ikaw Aime, may pinatago ka bang pera kay Kibuloy? O, ikaw Sincha Villar. Naghahangad ka ba na ang Prayer Mountain sa Tamayong ay gagawin mo Camilla Mountain? Ikaw, Lito Lapid, the chairman of the Senate, Senate Committee on Silence, bihira ka lang magsalita, mali pa. Ikaw naman ba to? Pero ngayon, nagbago ka. Sinasabi mo na kay, kay Kibuloy, sumuko ka, harapin mo kaso mo obviously, nakita na ni Bato ang obvious na, na, natatanggalan ang kanyang popularidad dahil sa kanyang tayo sa pagtutulong kay Kibuloy. Ikaw rin, Juan Miguel Suberi. Ano bang nagpapatagal sa iyo at umabot ka ng dalawang linggo bago mo mapirmahan ang sabpina laban kay Kibuloy? Tapos kung isyuhan na ng warrant, ano ba ang meron dyan? At kinakailangan mo pang padalhan ng ng notice. Humihingi ng explanation kay Kibuloy na bakit hindi siya arrestuhin. Lahat ng mga yan, alam mo, kapag gusto, maraming paraan. Kapag ayaw, maraming dahilan. Gumagawa ka na maraming dahilan, Mr. Jose Miguel, o Juan Miguel Suberi. Sino ba bang iba? Si Bongo. Sino pang ibang mga kakampi niya dyan? Mga, pwede ko na lang tawagin, dito mga kababayan ko, ito po yung katwiran o ebidensya na sa darating na halalan sa 2025, kung gusto nyo pagbabago, iboto ang lahat ng bago. Sigurado yan, may pagbabago yan. So ulitin ko lang ha, ang argumento ng mga tarantado ay apat na taon mahigit na hindi dinisisyonan ng Department of Justice ang apila ni Blenda Sanchez, Portugal. At dahil apat na taon tumagal, nalabag ang karapatan ni Kibuloy na riresolbahin ng mabilis ang kanyang kaso. At dahil nalabag, wala ng kapangyarihan ang Department of Justice na magsampa ng kaso sa korte laban kay Kibuloy. At dahil walang kapangyarihan ng Department of Justice, wala na rin kapangyarihan ang korte na tanggapin ang kaso. Akala nila maganda ng argumento nila. Sabi ni Kolex, ni Kabunyog Ka Kolex Suliman, pagsasampalin ko kaya kayo ng bakya. Si Kibuloy, pagsasampalin ng bakya, sampung beses, Saan ba kayo nag-aral ng na mga kwan, ng mga law school? These are blatant acts of a lawyer. Alam nyo na, alam nyo na na walang basihan ang inyong kaso. And you must be punished for violating your lawyer's oath. It is very clear in the lawyer's oath that thou shalt not file baseless and groundless suits Sabi ni Donald Jones Gonzales, uh, careful about your word by naming sinits. Wala akong problema kahit pangalanan ko pa yun sila. Sa totoo lang kwento. Kaya huwag kayo matakot, maglala. Basta may basihan ka, huwag ka matakot magsalita. Bakit? Tanging salita lamang ang inaasahan ng mga tao api. and yet, hindi ka pa magsalita. Ano mangyayari sa inyo? Hindi lang api, papatayin ka pa. namamayani po sa utak ko ang prinsipyo ng pinakamagiting at pinakadakila na politiko sa mundo, si Edmund Burke, na sinasabi niya, For evil to triumph, it takes good men to say nothing. It takes good men to do nothing. So, ibig sabihin, kailangan talaga na magsalita tayo. At kung magsalita ka, kailangan may tapang ka. Maraming mga matatalino sa atin sa mga Pilipinas. Napakarami. Sobrang dami. Pero anhin mo mga matatalino kung walang tapang. Kaya dapat ang talino ay parisan ng tapang. Kailangan talaga para mabuhay. Dapat may double T. Talino at tapang. alam mo, abogado ka, magaling ka. Argumento, argumento ka. Tapos, susulat ka ng motion sa judge na malupit. Most respectful motion to, for the judge to inhibit. Hiningi mo na nga pa, siya, may most respectful ka pa. Sabihin mo na ang totoo. Judge, bias ka. Ganoon na kasimple. Kung hindi mo siya, wala kang ebidensya, judge, wala kaming ebidensya na bias ka, pero naninwala kami, bias ka. Ganoon na kasimple. Ilan na ba sa history ng aking pagiging abogado? Hindi ko na mabilang ang ilang pagkakataon na sinasabihan at sinisigawan ko ang judge sa loob ng korte. Your honor, I am asking you to inhibit from this case. Ginaganoon ko lagi. That should be a kind of a lawyer that we are looking for. Hindi yung lawyer Your Honor, Your Honor. Takot, lumaban kasi baka ang ibang kaso niya, titirahin ni Judge. You should not be there in the first place. If you are born to be a lawyer, then you must be a soldier in court. Ikikwinto ko lang, hindi ko na pangalanan ang judge. Ikikwinto ko lang isang insidente na kung saan nakipagdebate ako sa judge lab, sa loob ng korte. May kaso ako doon na obstruction of justice na kinakasuhan ang client ko na asawa ng media At kinasuhan na ng obstruction of justice kasi raw hinaharangan ng inaaristo ang kanyang mister. My golly. Sino ba naman ang asawa na titingin lang? Kaya ang nangyari, pinipigilan daw ng client ko yung mga pulis na aristuhin ang kanyang mister. Ang tanong ko naman sa polis, how many years have you been a police officer? Sabi niya, 15 years, sir. O, tagalugi ko na lang. Ilang taong ka na ba nagtatrabaho na pag aristo ang trabaho? Sir, limang taon na po. O, so kung ikaw bilang polis, ano ang unang obligasyon mo patungkol sa aristo? Hindi niya masagot. Hindi. Tinuruan ko. E eh, di ba ang unang arist, obligasyon ng polis? Aristohin ang tao na nahuli sa aktong gumagawa ng krimen. Tama! sabi tama sir. O ngayon, sinasabi mo dito sa korte na yung client ko ay hinaharangan kayo habang inaaristohin niyo kanyang mister. Ibig sabihin, nahuli mo siya, nakita mo siya, na gumagawa siya ng krimen ng obstruction of justice? Yes sir. O kayo bakit hindi mo inaristo? Tanong ko. English yung lata, pero tinagalog ko lang. Sabi niya, Sir, lumabas kasi mga anak eh. O oh, tapos, tapos mga kapitbahay lumabas na rin. So tapos, so yan ang dahilan, hindi mo in-aristoyin. So ibig sabihin, pinakawalan mo na eh, yung obligasyon mo sa bansa na mga aristo ay hindi mo ginawa. Hindi, tinanong ko, so, Mr. Police Officer, tell me honestly, in English ko, are you chickened out? Nagalit ang judge kasi eh, imbes na tanong, tanong ko, Officer, were you, were you, were you gripped by your fears? Or are you cowards? Parang ganun. Nagalit ang judge. Pinagalitan ako. Bakit ko daw ginamit ang salitang, ano, uh, chicken daw? Sira ko, your honor. In the flick of my fingers, whatever first word that would come into my mind would be the first to be uttered. Anyway, if I say that were you a coward and you were, were you checking out these two words mean the same thing. So why are you defending this police officer he is a witnesser are you the lawyer of this police officer that is that is a judge that is a conduct of a judge that is a violation of the first qualification of what should be a judge and that first qualification, is the cold neutrality of the judge. Then you have no cold neutrality because you are helping the witness. Ginuro ko. Anong nangyari? Eh di. Namagitan ng piskal sa amin. Sinabi na, attorney, ipapil mo kung anong galit mo kay judge. Ganon din. Okay. Anong nangyari? Di, pinapil ko. Ending. Hindi nag-inhibit ang judge. Ano nangyari? ba, acquitted ang client ko? Kasi bakit? Dahil sa tapang ko na pinakita, lahat ng motion ko na kasunod sinampa ay approved, granted, na-granted, na-granted. Ganun lang po yun. Sabi-sabihin, yung takot ng mga abogado na pag, pag ginalit mong judge, ay matatalo ka, hindi, hindi nangyari sa akin. Mga sampung judge na po, pinadaanan ko ng ganun. basta nasa katwiran ka. Pero nakikiusap ako kay Israelito Torion, huwag mo naman sabihin sa madlang people na nagpa-interview ka sa SMNI. Na siya sabi mo na gano'n ninyo, mali ang motion to quash ninyo. Pag sinampa nyo yan, ah, sinampa nyo nata. Kung sinampa nyo yan, I will wait for the day of the announcement that you filed it. Because after you filed it, rest assured, you will meet the case that I would be filing before the Supreme Court asking for your disbarment because you violated one of the sacred duties of a lawyer under the lawyer's suit and that is thou shalt not sue a groundless suit. Naku. Kaya mga abogado ni Kibuli puro ampaw eh. Yung isa pa, si Sasabihin pa noong Elvis Elvis Balayan. Eh prejudicial yung resolusyon ni Risa Tiberos laban sa aming kliyente kay Kibuloy. Hoy, attorney. Attorney Elvis Balayan, do you know the meaning of prejudicial of incrimin, incriminating daw, incriminating. Do you know the word incriminating? Before you use it, please look at the dictionary. And if you do not have a dictionary, you have your cellular phone and you can always search Google, from Google or on Google the meaning of the word incriminating. Ano ba ibig sabihin ng incriminating? In? Panoob. Crime, criminating? Binubuo yun ng crime. At incriminating ibig sabihin, may procedure na mapapunta makasuhan ka ng criminal case incriminating. Question, ha, uh, Elvis Balayan, question, bar exam, number one, criminal law. Criminal law is the resolution of a senator stating therein that Kiboloy was being accused by three witnesses as having as the one who raped them. Is that incriminating? Hindi mo alam ang ibig sabihin eh. Ang incriminating ay yung sapat na para makasuhan si Kibuloy. Sapat na ba yun? Hindi po. I beg your pardon. Anong dahilan? Number one, kailangan pa ng evidence. Number two, sa batas ng Res Enter Alius Acta, ay hindi mo pwede gamitin ang salita ni Risa Ontiveros o salita ng ibang tao laban sa ibang tao o laban kay Kibuloy. That is the number one rule. Ko ganon, ano ang ano ang mangyari? Eh di, walang incrimination. Para maging incriminating yan, kailangan manggagaling mismo number one sa bunganga ni Kibuloy. Kung ano sabihin niya laban sa kanya, yan ang incriminate niya sarili niya. Ang binabawal sa konstitusyon ay self-incrimination. Ibig sabihin, yung pipilitin mo yung tao na magsalita laban, laban sa kanyang sarili o magsalita na magbibigay ng ebidensya laban sa kanyang sarili. Yan po ang self-incrimination na binabawal ng ating konstitusyon. Pero, may exception. Ano yung exception? O ito, tandaan nyo yung exception. Kung papayag lang naman si Kimuloy na magsalita, okay lang, wala problema. Pero kailangan i-execute, pipirma muna siya ng tinatawag na extrajudicial confession. Pipirma siya ng waiver of his right to remain silent. Ha? Pagkatapos yan, sa harap ng abogado niyang pili. At kung ikaw abogado, kasi abogado ka niya, baka hindi mo naintindihan ng kwan, right to remain silent. Baka ibig mo sabihin right to remain silent, ah, may karapatan ka manahimik. Bang! O, oh, tahimik na. Hindi ganoon yun, ha? So, advisean mo siya na pag binitawan niyang karapatan niya na manahimik, maari makapagsalita siya ng bagay na magiging ebidensya sa criminal case laban sa kanya. Yan ang advice mo at kung makapagsalita siya ng ebidensya laban sa kanya, that's the time that you can say there is that self-incrimination. In other words, confession. Ano yung sabihin ng self-incrimination? Confession. Pag-aamin. Ewan saan, low school ba kayo gumraduate? Oh, napakinggan mo ba, Hari Roque? Napakinggan mo ba, Salvador Panilo? Lahat naman naman sinasabi, puro palpak eh. Ewan ko, bakit marami pang ano, kumukuha sa'yo ng abogado, kawawa lang sila. Ano ba ito? Ba't ba ito manog? Ewan ko ba, bakit may nagmamusic? Pero hindi naman tumatidilig nila. Ah, ito. Ito ka. Anyway, sorry. Na-disturbo lang ako. Sayang yung passion ko ah. Anyway, I have already explained to you kung bakit mali, mali ang depensa nila. Ano? So ngayon, kung mali ang depensa nila, ano na lang ang natira kay Kibuloy? Sa totoo lang, nothing, nothing, except to amin. Umamin na lang siya. Para saan? Bakukulong pa rin siya habang buhay doon sa kaso niya sa trafficking, sa pasig. So, ang pangsyon ng pag-amin niya, kung talagang totoong pastor siya at kung ay totoong anak ng Diyos, Ede, mapapatawad na siya ngayon kasi magdudurusa siya. Sundin niya ang ginawa ni Zacchaeus. Umakyat sa puno para mahingi ng tawad at ibinigay ang lahat ng dinakaw niya, binalik sa Panginoon, binalik sa mga ninakawan niya. Kaya ikaw kay Baloy, humingi ka ng tawad, ang lahat ng mga pera na binigay ng iyong membro, ibabalik mo sa kanila. Ang lahat na mga kayamanan nang naging member mo na binenta nila at binigay sa iyo, ibalik e mo sa kanila. Sobra ka pa kay Sakiyos. Si Sakiyos, buwis lang ang dinaya. Ikaw, pati ta pati kayamanan ng mga tao, kinuha mo pa. Saan pa ba bang gagaling helicopter mo? Saan magagaling ang 15 million mo dollars na private jet? Hindi ka naman makakabili niyan. Nanggaling ka naman sa pobreng pamilya ang tatay mo at nanay mo nagaling sa Pampanga, ibang mga pobre bago pumunta sa Davao City. Tapos dati nag-aral ka sa Pentecostal, umalis ka sa Pentecostal at gumawa ka na sarili mong sekta. Sekta ni Kibuloy. Oh, Iglesia ni Kibuloy. Iglesia ni Bakulaw. Kawawa ang mga naluko mo. Panahon na po, mga lahat ng na naluko, ay magbangon kayo. Marami na rin po ang umalis sa kanya. At hinahamon ko ang hingi niyo ng tulong sa akin. Tutulungan ko kayo kung paano kayo makapagsampa ng class suit laban kay Kibuloy. At dito kayo sa Maynila magsampa ng kaso. Kasi dito kung doon kayo sa Dabaw, wala, tapos na. So, at least alam niya na, may gusto lang kong pupunain. Ah, total, araw naman ng mga bayani ngayon. Itong araw na kung saan ang libo-libo nating mga kababayan, mga ninuno natin ay naglakad, nagmatsa mula sa Corregidor papunta sa Capas Tarlac sa Camp O'Donnell. 160 kilometers. Habang naglalakad sila yung kanilang, yung mga iba doon sa mga Pilipino, na naubusan na nalaka sa kalsada ay binabayunita lamang ng hapon at tiniiwan sa kalsada. Natandaan mo pa yan, Kibuloy? Tandaan mo pa ba yan, Atty. Harry Roque? Natandaan mo ba yan, Salvador Panilo? Ang buhay ng ating mga ninuno, kusa nilang ibinigay para ikaw ay mabuhay ng maayos kinabukasan. Ang lahat ng kalayaan na tinatamasa natin ngayon ay utang natin sa ating sundalo. Tapos kayo, ayaw nyo makipaglaban sa China. Asar pa ako nito sa mga sinasabi ni Kwan, ni Amy Marcos. O, oh, ipapakita ko sa kanyo, sabi niya, ha? maasar talaga kayo. Iangat ko dito sa Kwan. Oh, basahin nyo. Ano bang binanggit niya ni Amy Marcos? Aanhin ang katapangan kung walang balang panlaban. Ay sus! Naunsa mang kaday? Waray upay, nga waray waray ini. Ay mi Bakit? Kung walang pambala, pabili kung walang bala, anong dahilan? kinatanuban ng dahilan? Dahil ang pambili ng bala ay inyong binobulsa. That's it. Kaya wala tayong pambili ng bala. Binobulsa ninyo. 51 billion kay Polong Duterte. Ha? 24 billion na confidential fund ng presidente siya si Duterte Digong. Yung 26 2.6 billion pesos na confidential fund sa Davao City. Hindi lang kayo, marami pa si tambaloslos din. Daming-daming pera na ginanakaw. Lahat kayo, mga ninakaw, maraming, maraming kaso. Tingnan mo lang ang naisampa lang sa sandigan bayan, yun ang magnanakaw na mahina magnakaw. Kung hindi ka magaling magnakaw, yun masasampahan ka. Pero kung magaling ka, kahit nasampahan ka, magaling ka mag ng ebidensya, yun. Makakaligtas ka kagaya kay Bong Revilla tsaka kay Jingo Estrada. Anong ginawa nila? Eh, di depensa sila ngayon, yung pirma sa mga sulat na hinihingi sa mga implementing agencies na magpapatupad ng kanilang PIDAP para ibigay kay Janet na pulis ang pera. Biro mo sabihin lang, hindi po ako pumirma niyan. Fake po yan. Naku. Alam mo ba kung mag Magkano ang involved na kasa kada pirma? 24 million? 10 million? May hirong senador na papayag, papirma ibang tao para sa kanya? Ay, nako. Ito naman yung mga justice na rinikarinig po ako na mga kwento. Ha? Si Judge Ekong, yung nagdesisyon kay Bung Rebilla na binigyan daw ng 200 million. Hindi ko alam kung totoo yan. Pero makikita mo ang probiba sa desisyon niya. Napakalabo. Ganon din kay Jinggoy. Walang ebidensya na pinasinta ang mga abogado ng Estado na magpapatunay na yung perma nung isang Juan Nang ay pirma din ni Jinggoy. Kasi ang nangyari kay Jinggoy, hindi siya nasentensya ng plunder, sapagkat ang pera na nakulimbat niya sa napatunayan ay umabot lamang ng 30 plus million, hindi umabot ng 50 million. Kasi kung naisama sana yung pera na nakuha ni Juan Nang, ay sobra na si 50 million, convicted sana siya. Tika, sino ba yung Juan Nang? Hanggang ngayon, walang pinakitang ebidensya ang ating mga abogado, abogado ng Estado. Hindi malang sila kumuha ng handwriting expert? para mapatunayan ng sulat na yung mga perma at sulat kamay ni Juan Nang doon sa cheque ay si Jingoy din. At wala man lang effort na paano mahuli itong chief of staff ni Jingguin na si Pauline Teres Labayen na lumalabas na siya ang tumanggap ng maraming maraming pera galing kay Janet Napolis. Imposible naman hindi niya binigay yan kay, kay, no, kay Kay Jingo Estrada. So, kinikwento ko mga ano ito, kasama ito sa kwento na ang katarungan talaga natin ng sistema sa Pilipinas ay walang kwenta. Sa totoo lang, with your respect, pasensya na po sa Supreme Court, pasensya na mga judge na naka, naka, nakikinig sa akin. Wala po talagang kwenta. Walang wala talaga kwenta. So, ano ngayon? Kaya nga ako tatakbo na pagkasenador kasi ipipilitin ko na magkakaroon ng batas na kung saan ang mga korte natin ang maghusga ay mga tao na susundin natin ang sistema gaya ng Amerika na kung saan labindalawa na pinili sa mamamayan na ininterview din at random ang pagpipili, nirarapol pagpipili. At kung mapili na, pag mag ng trial, kagaya ng mga kasong drive drug by bus case, isang araw lang yan, tapos na. At ang mga ang mga tao na bilang jurors ay hindi makauwi kung walang desisyon. O, ipaliwanag, ikwento ko sa inyo ang sitwasyon kung bakit napakabilis. Number one, at patas. Kung may kasong drug, by bus drug, ay bibili ngayon kunwari ang pulis sa target na tulak. At kung makabili, siya ngayon ang titistigo sa korte, isa siya sa testigo na sabihin niya na siya ay nakabili. Next ang humuli, pangalawang testigo, at humuli na pulis kasama niya. Pangatlong testigo na kailanganin ay yung chemist na nag-examine ng nakuhang druga at magpapatunay talagang druga yun. So, sa karanasan ko bilang abogado, isang testigo, pag inipresenta ng uh, ang kanyang testimonya at kay ng akusado ng, uh, ng abogado ng akusado 30 minutes kada testigo. So tatlong testigo, one and a half hour ang maubos. Sa umaga pa lang kung magsimula ang trial 8:30 o alas 10 tapos na ang umaga ang presentasyon ng umaakusa. Sa so, no, de -de depensa, usually isa lang ang testigo. Ang akusado lang. So may 30 minutes din. So, ibig sabihin, alas 11, sabihin alas 11, tapos na lahat. Tapos yung mga dalawin dalawang tao nagbinunot ng uh, by raffle at pinili sa pamamagitan ng interview ay hindi papauwiin hanggat hindi sila makapag decision Doon mismo magbuto-buto sila kung guilty o hindi ang akusado. At kailangan magbubuto ang lahat ng labing dalawa kung guilty o kung acquitted. Ganun lamang ako simple. Tapos pag umpisa ng kaso, ang lahat ng mga kasapi ng jury na labindalawa na yan at may alternate nisa, ay doon sila sa kwarto ng korte. Hindi sila makakalabas. Dahil ganon, wala makakalam kung sino magja-judge. So ngayon, dahil wala makakalam, naiwasan ngayon ang bilihan ng desisyon. Naiwasan ngayon ang lalapit ang mga abogado di arreglo. Ganon lang ako kasimple yan. So, yun po ang gagawin ko. Tapos, ganun din ang gagawin ko sa fiscal level. Kopya, hindi natin kung ano nangyayari sa Amerika na mayroong grand jury. Sa Amerika, kada, kada state, mayroong grand jury na kukunin by raffle mula sa atin naman, mula sa list of voters, sa butante, at interviewin. At kukunin ang 25 na may alternate or reserve na isa. At sila ay manunungkulan na bilang piskal na magsasabi kung sinong kakasuhan sa korte o hindi. Sa loob ng anim na buwan. Pagkatapos ba, tatapos sila, papalitan sila ng mga nabagong napili. Sa makatid, wala kang makikita na magiging may kutsabahan na mangyayari. Wala kang makikita ng sitwasyon na magkaroon ng bilihan ng desisyon na mangyayari. Kasi sekreto po sila. Ganon din ang prinsipyo na gagawin ko sa sa ombudsman. Mga tao na rin magdesisyon. Kung kinasuhan niya si congressman, ala, tao na magdesisyon sa loob ng isang buwan, guilty kung guilty. Hindi, hindi, kung hindi. Ganon din sa Civil Service Commission, ganon din sa Comelec para mawala na ng tuluyan ang vote buying. Okay? Okay, direksyon naman tayo kay BBM. Ito, pang ko lang ito. Si BBM, ay nagsalita siya sa press conference. Asan na ba yung ano ni BBM? Nagsalita siya sa press conference. Tinanong siya tungkol sa uh, libring sakay. I'm Nais nice ko pala magpasalamat kay no, shout out kay Sir Pepito Duran. Pinapanood niya kasi ang tuto bunyog na mga palabas din sa malaking TV niya, Lid, TV. Oh, i-search natin. Anyway, uh, hindi ko makita sa ngayon ang uh, video. Pero anyway, sa sunod ko na na-vlog yan, bukas ko na na-vlog yan. Ang mangyari lang, nangyari kasi kung bakit ko sinasabi bagong ebidensya laban kay BBM na nagdududa po ako sa totoong kwento. Pasensya na po mga, mga makab bbm Nagdududa ako talaga na kung adik siya o hindi. Kaya ako'y nananawagan para matanggal yung tinatawag na duda the only way ay mag-live stream. Drug test siya. Mag-live drug test. Hamunin niya lahat ng opisyal. Katabi sila, drug live lahat. Para naman, that's the only way para maniniwala kami sa iyo ng buong buo. You owe us to remove that cloud of doubt from you. Kasi lalaban pa naman tayo sa WPS. Paano kami magkipaglaban kung ang aming commander-in-chief ay nagkukukain? Habang kami nagkipagpatayan, siya naman naghihitit. Ano yan? Klasis. Di ba kailangan tanggalin yan? I'm not saying, hindi po ako sasabi na siya ay adik. Nagdududa ako, baka siya ay adik. At para tanggalin niya, matanggal yan, the only way na hinahamon din siya ng kanyang dating BFF na Executive Secretary na si Attorney Vic Rodriguez na dapat magkaroon ng lahat-lahat sabay-sabay na drug test at ipakita sa publiko sa pamamagitan ng live. Kung pwede mag-cover kami lahat ng mga vlogger, kukoveran namin para ipakita sa aming kanyang mga subscribers. Oh, ito pala, negative naman pala si BBM eh. Eh di ba? Pero ang hamon ni Attorney Vic Rodriguez, dapat ang drug test ay hindi ihi ang gamitin kasi ang ihi madaling dayain. Kagaya nung drug test result ni BBM doon sa binigay niya sa bago mag-election noong November 22, 2021. Inamin naman ni Attorney Vic Rodriguez na hindi siya kasama, hindi siya kasama kay Bongbong Marcos na nang drug test si Bongbong. So ibig sabihin, walang authority si Attorney Vic Rodriguez para magsabi na genuine ang resulta ng drug test ni Bongbong Marcos. And the only way, kailangan nandun sa tabi. Kung kumulalaki siya, dapat ang chemist na mag-duty ay lalaki rin. Kasi nagdududa ako na no, yung nilabas niya, babae ang pabirma, paano magsasabi kung makikita yung pututoy mo? Imposible bang yari na mag magkaroon ng drug test na babae ang chemist? So, that's the only way. There is no other way. Kailangan po, BBM, na kayo ay You have to come clean kasi ako nga mismo eh. Marami kami magbubolunteer. Magiging Navy Reserve Force kami. Ako magte-training ako sa drone battalion. At hawakan kong drone. Ako na magpapabagsak ng lahat ng barko ng China. At by the way, wala pong sinasabing gentleman sa agreement sa gitna ni Duterte at si Jinping sapagkat hindi naman sila gentleman. At saka, nais ko lang idin, Pilipinas po ang may-ari ng Ayungin Shoal. Pilipinas po ang may-ari ng lahat ng mga reef diyan, mga spratlis. At kung Pilipinas ang may-ari, anong basihan natin? Banatbay! makinig ka! Sabi mo, isla ito, may claim din ang China, China may claim tayo. Bobo. Hindi isla yon, nag po yung permanent court of arbitration na hindi isla ang ayungin siyol, kundi bato. Kinonsideran na lang lang mga bato. At kung bato, walang tanim na mabubuhay, pag walang tanim na mabubuhay, hindi mo pwede tawaging isla. Ganon lamang po yan. Para matawag mong isla, ano bang kahalagahan pag tinawag mong isla? Pag tinawag mong isla, ang kahalagahan yan, Magkakaroon siya ng kanyang sariling economic, exclusive economic zone na 200 nautical miles. So, saan ba na padpad itong saan nakalagay itong Ayungin Shoal at tawag dito Second Thomas Shoal. 100 plus kilometers lamang mula sa Pampang ng Palawan. ay Ayungin Shoal na ang 200 nautical miles ay i-multiply mo sa 1.7 1. kasi sa isang miles, nautical miles, there is one or there are 1.7 kilometers. So magiging 340 kilometers po ang 200 nautical miles. At kung atin yan, anong sabi ng Permanent Court of Arbitration? Sinabi po, banat bay, pakinig ka, sinabi po ng Permanent Court of Arbitration, walang basihan ang pinagkiklaim ng China na ga, mula pa sa, sa kanilang kasaysayan o history ay sa kanila na ang South China Sea. Hindi po pwedeng sabihin nagbabasihan yan sapagkat ang dapat pagbabasihan ay yung tinatawag na United Nations Convention on the Law of the Sea. Ibig sabihin, batas sa karagatan. At pumirma dyan ang China, pumirma din ang Pilipinas, marami silang pumipirma. At ayon sa kasunduan, pumayag ang China na ang lahat ng bansa na littoral states. Kapag sinabi mo littoral, na may mga isla, may katabing dagat. Ang lahat po ng mga littoral states, ang kanila pong teritoryo ay magbibilaga ng 200 nautical miles mula sa Pampang. Yan po ang kanilang teritoryo. Okay? So ang ating teritoryo ay hanggang doon tapos na. Hanggang atin na yun. Ang China, 1,000 plus nautical miles, ang distansya ni ng pinakamalapit na isla papunta sa Ayungin Shoal. So, ibig sabihin, by default, hindi na pwede magreklamo ang China. Ganun na ako kasimple yan. At bakit matapang pa sila? Eh kung maglulusob sila, agawin nila yung bar Sierra Madrid. Ganon po kasimple yan. Kaya mali-mali po. Ang isa pang kinikita ko dito ay napaka-traidor talaga nitong Duterte na to. Bakit ko nasabi? Akalain mo, nanumpa siya bilang Pangulo ng Pilipinas that I shall faithfully execute all the laws of the Philippines and defend the sovereignty of the country. O, oh, nanumpa siya noong July 1. At June 30, tapos July 1, pasok siya. Tapos July 16, 2022, lumabas ang desisyon ng Permanent Court of Arbitration at ipinadala sa opisina ni Jose Calida na kanyang Solicitor General. Akala mo naman na natanggap niya, binali wala niya. Nag, ang ginagawa, nagkipagkaibigan sa China. Di ba katraiduran tra niyo matindihan? Tapos ito naman, ito naman, nais kong lecturan dito si Harry Roque. Sinasabi ni Hari Roque na hinahamon niya si Risa Honteberos na magdebate kung talagang meron bang war o treason na nagawa si Duterte wala. Ang kanyang argumento ay walang treason si Duterte na nagawa sapagkat wala namang war, wala namang gera. Ito naman ang sagot ko. Ako na po ang hahalili kay Risa Honteberos at magkita tayo saan mo gusto. Kasi ganito lang kasimple sabihin ko. Ang pinag-usapan dito ay hindi criminal case ogok ang pinag-usapan po rito ay nagkamali ba siya? Criminal, administrative case ang pinag-usapan dito o civil case for damages. At kung ganoon, civil case or administrative case, hindi yan naghahanap ng tinatawag na proof beyond reasonable doubt. At dapat mong isipin, Harry Roque, ang war ay maraming klase. May war na physical, nakipagputukan, nakipagbarilan. Yan ang physical. Kasama rin sa kahulugan ng war, yung nagpupusturahan pa lamang, yung bago magsimula ang aktual na gira, nagsisigawan, war na rin yun. Yung pagsampa ng kaso ay maring hindi war, pero yung paglulusob mo, that is already aggression. Alam mo na, may decision na ang permanent court of, arbitration. Tapos, pumasok ka pa, eh war! Bobo ka. Bawal pa naman sa international law ang aggression. Dapat ang Pilipinas magsampa ng kaso na agresyon laban kay laban sa China, sa mga official ng China, sa presidente ng China, si Xi Jinping. Sasampahan niyo kaso sa International Criminal Court at ang kaso niya ay aggression. Apat lang po ang klase ng krimen na pwedeng tanggapin ng International Criminal Court at yon po ay crime against humanity, genocide, war crimes, at aggression. So, para may memorize mo yan, paano natin memorize yan? C-G-W-A. O di kaya, para masunod, unahin mong W, gagawin mong ano? Crow. C-R-A-W. Crow. Crow. C as in crime against humanity yung kasong sinasampa kay Duterte. Tapos, uh, genocide. Hindi pala R. Genocide. G. Genocide. Tapos, war against ano, aggression. Number three. Number four, war crimes. So, very clear. Very clear. Very clear na treason ang kaso ni Duterte na dapat sintensyan siya. At kung hindi pa kayo maguan, makakuha lang kami ng iba pang ebidensya, siyempre, sa ngayon, malabo pa kung talagang may agreement o wala. Pero the fact na pinayagan mo na pumasok ang mga inchik sa Ayungin Shul, ay ebidensya na na nagkaroon talaga ng pag-traidor sa inang bayan. So ano pa ang sasabihin natin? Anyway, kahit ganun si bungbung -Bung, may duda ako. Pasalamatan ko si bungbung -Bung sa ginawa niya na Joint Maritime Patrol. Ulitin niyo po yan. Yan ang aking rekomendasyon. Kailangan magiging magkaroon ng isa pa next month. At yan po, nakita natin ang China takot. Walang humarang na mga Chinese boats. Walang humarang na mga Chinese Coast Guard sa Navy. Asan sila? Noong ano, nang nagparada ang ano, apat na battleships. Battleship na una ang Philippines. Pangalawa ang Australia. Pangatlo ang Japan. pag-apat yung United States. Saan sila? nag sila na magkaroon sa patrol. Ano magginawa ng China para hindi mapahiya? Eight miles away bumubuntot sila <laughs> ay ang mga duwag talaga tandaan niyo po nakadalawang gira na, na nangyari sa gitna ng Pilipinas at China at sa dalawang gira ang score ng Pilipinas ay 2 0 iyan ay nangyari doon sa Korea at pinakahuling panalo na pinakamagaling na panalo ng Pilipinas ay yung Battle of Yultong na nangyari no October 23 April 23, 1951. Malapit na. Dapat gagawin na nating national holiday yun. The Battle of Yultong. Ano nangyari dyan? Di nagkagira. Nag-retreat na ang lahat ng mga persa. Nag-retreat ang Turkey. Nag-retreat ang England. Nag-retreat ang Canada. Nag-retreat ang Australia. Ang natitira na lang, Pilipino ang American soldier, may mga autos na sila lahat na mag-retreat. Bakit sila nag-retreat? Dahil lumusob po ang 40,000 na mga Chinese army. Saan natakot sila lahat? Sila lahat ay mga UN forces. So ano nangyari? Naiwan ang Pilipino. Ang Pilipino, 900 lamang sila. Sila ay tawag na 10th Battalion Combat Team. At kasama dyan si Lieutenant Fidel Valdez Ramos na naging presidente ng bandang huli. At naging bayani dyan si Captain Conrado D. Yap na ginawaran siya ng Distinguished Conduct Star ng President ng United States of America at ginawaran siya ng Medal of Valor ng President ng Philippines. Ang kasama niyang isang bayani rin ay si Lieutenant Artiaga na ginawaran ng Philippine government ng Distinguished Conduct Star. Ang Distinguished Conduct Star po ay pangalawa sa pinakamataas na medalya sa mga sundalo. Ano naman ang ginawa nila? Si ang ginawa ni Captain Dominador Yap ay ganito. Nung makita niya na natatrap napalig, napaligiran ang mga sundalo ni Lieutenant Artiaga. Sinakluluhan niya, pumunta siya at sinakyan niya ang mga 50 caliber na masinggan at niratrat niya. Patalon-talon siya sa isang masinggan, papunta siya sa isang masinggan, isang masinggan at nagbigay ng takot sa kalabang mga inchik na akala nila marami pa ang mga Pilipino. Yun pala siya lang mag-isa, kapitan pa siya dahil sa kanyang tapang pinakita, sumunod din ang mga kanyang mga taong Pilipino. At by the way, sa panahon na yun, mga veterano po sila sa Second World War na natalo nila ang Japan. Ganun po katapang at kagaling ang mga Pilipino. Okay? Natapos ang gera na 500 ang napatay sa China ang namatay sa Pilipinas na 10th Battalion Combat Team ay 10 lang, ay labindalawa lang. Kasama sa 12 na namatay, si Captain Dominador Yap at saka si Lieutenant Artiaga. Kita nyo? Kaya nga, nagbibigay inspirasyon sa akin yan na kung uulitin pa yan, mananalo pa rin tayo ulit. Kung natalo natin sila sa Asian Basketball nung nakaraan, tatalunin din natin sila dito. Sa larangan ng gira. Kaya ilang po masabi ko at magandang gabi po sa lahat. Uh, Donald, uh, mag-shoutout na lang ako. Donald Jones Gonzalez. So, Ronel, you can run but you cannot hide. <laughs> run, run but you cannot hide. Ah? Si Ronel Santiago, si Donald James, si Donald Jones Gonzalez. Bakit ano bang pinag-usapan na? And they are all following my command. When I agree. Direct order. Jerry Nispiros, pabuhay toto kausing. Donald James Gonzales, Jaronel Santiago, ba? Sencom Commander is five stars and uh, si General Michael Eric Corilla. Ah, ganun ba? Uh, sino ba yan sila? So, si Donald James, pinag-usapan sila. Eh. Sila ang dalawa ng palitan doon ng salita eh. Tanungin mo si Gibo. Ay, hindi na lang. Siguro mat matagal lang ano yan. Si Lisa Fiolino. Dapat talaga pagbayarin ang mga traidor sa bayan para hindi magbaliwala ang pinaglaban ng mga pinuno natin. Mga ninuno, hindi pinuno, ninuno. Ronel Santiago, Donald James Jones Gonzales. O nga, tama to Intel fans. Alam mo ba kung bakit wala tayong bala? Sagutin ko si Amy Marcos. Dahil napunta sa confidential funds, pati sa kapatid mo na confidential funds, kay Duterte. O, oh, saan napunta? Bala? Bala? Ay, nako. Sa totoo lang, kahit walis sa tingting lang ang gagamitin natin. Mga tinatag na walis, walis brigade. O yung mga aswang sa antike, sa kapis. Mag Magvolunteer na kayo, magiging Philippine Air Force kayo. Lilipad kayo sa walis. Binbin, si Dutai ang ex-president ng FGU. <laughs> Ronald Jones, uh, Donald Jones uh, Gonzales, 7th Fleet command is under my command. Ah, ganun ba? Ronald po, ah, uh, pa-capture kita sa FBI at CIA. Huwag uh, lalaban para hindi ka may missing Tingnan, magandang palitan. Umpisahin ko sa pagbasa sa umpisa. Ah, uh, Camelia Nebeseral. Awalan uh, sounds kanina 'to si Emil De Chong, Santi Matibag, Christopher Oquero, Michael Al Michael Alp Alpon, Pastora Luella, Raila, oy, Shalom. Uh, Henry uh, at ta Taburada, Jamie, uh, Jimmy, uh, Jimmy Ar Ari Pagita, Crispin Dubira, Mayap Abingi, si, uh, Sir Dr. Engineer Toto Bunyog for Senator. Carmela Nevesler, wala pa po. Anyway, si, uh, Christopher Oquero, Kano ano mo kay si Rey Oquero na kaibigan ko? Tapos, uh, okay na po. Okay na. Carmelita visceral Christopher Oquero. Totoo ba yan? Basta ilunggo ko, gwapo Siyempre. Bisang kalbo, gwapo. Domingo Castro. Magandang gabi, Engineer Toto Kalsing for Senator. Tony Parkon, Walang audio daw kanina. So, Ramon Eugenio. Good eve, Engineer Toto Bunyog for Senator. Sabrina Lim. More power to you, Dr. Engineer Toto Kalsing watching here in Antipolo City. Wow. Diyan, o nisang anong ano ha? Nung panahon ng kwarisman diyan ako eh. Jason Del Rosario, Ibarita, good evening, Atty. Toto. Heriberto Filimon at Atty. Pataloyan. Facebook user, sir, don ka uh, magwakwak sa Senado, hindi diyan sa trono mo, tarantado. <laughs> Galit sa akin. <laughs> well, I hope so. Narinig mo ng mga argumento ko behind the back of your mind. I know you recognize the correctness and the logic behind the explanation I said and behind the statements or the arguments I made. Uh, Pio Torricampo, good evening, Attorney General Kabunyog, Toto Kausin sa lahat na nanonood. Pastora Raila, Bernardo Minjula Idnalagim, good evening, Kabunyog, Senator Director, Dr. Toto Kausin, watching from Commonwealth Avenue, Quezon City. I'm happy what happened in the WS. I no gentleman agreement, but they are not gentlemen. Wala pala, Brady Honor. <laughs> So, boasting MRD, I remember sa Bicol, Naga City, 40 years ago. Pero kandidato yan si Panilo laging talo. The talk of the town then was, Panilo, zero. <laughs> referring, to, referring to his perennial loss. Dapat ang pangalan niya, pa-zero, pa-zero, pa-zero. <laughs> may, may Salaya, yan po ang mga low, low, low na lawyer. <laughs> ang lawyer sa si L-O-W-Y-E-R. <laughs> Ramon Lumibao. Dekto Toto for Senator. O oh, maray na banggi, mga Bicolano, mga kababayan. Uh, bueno Balbi, Bal, Balbiron Carta, future Senator. May Salaya. Go, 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 Tony. Efren Tibay. Greeting po, Engineer Toto. At mga kabunyog. Uh, Emma Ordonez. Tapos, um, uh, Arvin Cleo, Tama yan, Senator. Pinagalitan mo sila. O oh, bayad bay. O oh, Maricela. Armando Cabrera. Pasensya na kayo ha, mga nagsigaw ko na hindi ko makontrol talaga yung emotion ko sa mga kagaguhan na pinagagawa. Sir Rapin Evangelista, uh, Boying Imarde, uh, Busing Imarde pala, Maria Shela, Gia, Anita Pilayo, Politico Pinas, Pilyong OFW, Pastora Ray Pastor, Finger Ring number 1, Divina Valisteros, hakbang matatapang ng matatapang para sa inklusyong Pilipino. Magandang gabi. Talagang makupad ang administrasyon. Bulok ni, ni Marcos. Uh, Facebook user watching from Los Angeles, California. Uh, hakbang ng matatapang para sa inklusyong Pilipino. Hoy Torion, ampaw ka pala eh. Marilo Fabian, good evening, Dr. Toto and to all katotohanan. Zenith Esner, Dr. Attorney Engineer Toto Kausing. Hakbang na matatapang para sa inklusyong Pilipino. Isa ka po, ano, uh, Malukaw na Tolentino at Robin Maliit ang Bayag Padilla. <laughs> Good PM po, sabi ni Zine Tisner. A. San Fran, tapos Hakbang, tapos iba naman. Pasahin ko naman. iba, Donald Jones Gonzalez. Who you? Sino si? Sino ako tinatanong mo, who you? I'm, I'm, I'm attorney, doctor, engineer. Toto Kausing. Ricky Mantile, good evening, Attorney Engineer Toto Kausin, Senator ng Masang Pilipino. At ikaw, Jan Wigil, sige Donald Jones, careful about your word by naming. Ay, wala akong pakialam, kumaso sila. Who are you to, to, tell me what should I do? And I'm a lawyer, I know how to defend myself. <laughs> Ay, if you know, with that words that you're uttering over here, Mr. Donald Jones Gonzalez, I, ah, I noticed that your Gonzalez is letter Z, Gonza tapos ending in Z. So you must be a relative of Raul Gonzales of Iloilo. Na mayabang din. Kapaya kagaya ko na Ilonggo na tikalon din. Oh. Careful about your word by naming. No, hindi ako natatakot. Marilo Fabian, eh may usapan po sila ni Rimulya na i -delay. Well, usapan ni Rimulya, wala yon. Kahit anong usapan yan. <laughs> Hoy Donald Jones, kung sali si Pain, kaya ikaw rito. <laughs> PI mo. <laughs> uh, the Konyang Challenge, isa lang po ang common denominator attorney engineer Toto, both the 30 at Marcos administration ay inutil. Unity na lang adbo ang advocacy, di pa nagawa. Oo nga, naging unit chips eh. Toto for Senator, ah, tinga nga muna, Mangako kayo pag isahin niyo Pilipinas, ni kayo nga hindi makapag-isa. Oh. O ano? Saan? Oh, Donald James Gonzalez, kaya nga careful eh. Careful, careful. <laughs> Tapos sabi niya, Donald James Gonzalez, this is ACAD, GBD. Oh, wala akong pakialam kung sa Pentagon ka man kung saan ang galing. I don't believe that the United States of America will send over here CIA and FBI agents in order to punish the people who are talking about the truth. Facebook user, go, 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 go. Pilyong FW, tama, talino at tapang. I salute you, Engineer Toto Kausi. Donald Jones Gonzalez, if I I'm very much thankful that you are alive and survived the pandemic. Uh, kapal na mukha mo, magsalita kay Senate President Plasma na binigay nyo para sa Pilipino boom. Who are you to defend that president? You have even no personality about it. You have no right to defend other person unless you are given that SPE, Special Power of Attorney. You know that? If you do not know that, then study. Ronald Santiago, Donald Jones Gonzalez. Kahit anong ka pa, kahit ikaw pa si Donald Trump. <laughs> Donald Trump, hindi ka namin, not, hindi ka, hindi ka naman na, namin, nat, natatakot. Alexander Dan, Dan De Mayoga, uh, Ferdinand San Juan, uh, good evening po, hakbang na matatapang. Okay. Uh, Donald Jones, do you want sample? So what sample are you talking about? Are you telling about? Are you treating people here? So remember, I'll just search your name. Ronald John Santiago. Sabi niya si Ronald Santiago daw galit siya kay Ronald Santiago. Ramon Ponce de Leon, attorney, pwede ba pag-aralan mo muna bago ka mag-vlog? Lost talk ka? Ah, ganun ba? Lost talk ba? Bakit ako na lost talk? Where did I lost my talk? Donald Johnson Gonzalez, sa tingin mo ba legit panalo na yan ni Suberi? Tapos Space Force on the record. Donald Jones Gonzales, I need sacrifice. Alberto Alejandro, if politicians do not want to be criticized, they should not hold public office. Tama, Donald Jones Gonzales, collateral damage ko. Kung sino, uh, pangalanan ko ng post ko sa confirmation, actual exercise for full operation on practice. Ang yabang mo, so if you are telling that, then you are telegraphing what you want to do hakbang na matatapang para sa mga inclusion. Ronald Santiago, Donald G Jones Gonzalez, si Robin at Subiri, nanalo lang yan dahil sa smart magic. Donald Jim, G welcome the Modern Judgment Day. Ay, ay sino ka? Ano ito? Ah, kakampi ito ni Kibuloy. sa ni Duterte. Donald Jones, papatayin kita. Ay, ano ka na? Ano na to? Pwede ka nang ikukulong papatayin, ikukulong ka ng uh, two degree lower than murder. So if murder is punishable by reclusion temporal tem, perpetua and then one degree lower is reclusion temporal and another uh, degree lower is presyon mayor ang parusa sa iyo, Donald Jones Gonzales. Kung malalaman ko lang ng pangalan mo o sino bang tinatakot mo rito, ako ba? If you're not joking, then go out! iniisip mo lang ikaw lang marunong bumaril eh. Sige. Gag 3 operation. Ano bang gag 3 operation? No mercy, collateral damage. Eh kung totoong Pilipino ka, you must help the Filipinos. Bakit diba? galit kasi ibang mga tao na kinukontra ang argumento mo laban sa akin? Jerry Jean Ford. Very well said po. Sabrina Lim, I believe in you, Dr. Engineer Toto Kausing. You are brilliant. I think you naman. Ronald Santiago, Donald James, parang si Boy Silly. O, oh, sino ba si Boy Silly? Do you know that word, Boy Silly, Donald Jones? That is a small, a small chili. <laughs> that is a pungent thing. <laughs> Says Donald James, this is Almighty Commander, Emperor of Pentagon World. But there is no such thing as that entity. Do not talk about that nonsense, Donald Jones Gonzalez. Vin Bin, bin. Good evening po, Engineer Toto Kausing at sa ating kasama, Katotohanan. Ronel Santiago, Donald James, baliw, parang si Kibuloy. Donald James, don't worry, Pentagon is recording soon, but not longer. We will track you all. <laughs> We will track you all. You are using always Pentagon, Pentagon. The US will not do that what you are saying about. Si Span po gamit namin. Eh ano, bakit mo sasabihin kung totoo yan? Alam mo kung nakita pa kita, susuntokin pa kita. Usang paling kita ng bakya. Ronel Santiago. ID Journal Jones ID wait for my command. Oh naka-ID pero naman ano ba katma talaga? Israel o oh, CIA? Han M. Bimuride. Good evening po at Tony to Kasing. Journal Jones ni Gonzales. Sispan means cable satellite public affairs network. ano ka? Sa tingin ko nabuang ka na siguro adik ka no. Siguro nakatira ka no. Nakabatak ka ba, Donald Jones? Ano binatak mo? Ecstasy? Ecstanome? O ano kaya? Shabu? O cocaine? O heroin? Ronel Santiago. Tapos sa uh, Han Bimuridi. Basta po DDS daging bubutards. Donald Jones, hmm. 100% immunity pa kami. World. Who are you to say that you're immune? Isang bala ka lang. Sabi ng eh, Fernando Po Jr. <laughs> Ba't niya galit na galit ka? Answer! Answer! See? Oh. Ikaw na lang ang na ng mga tao rito. Mr. DIT ang tawag dyan si Pacquiao Kibuloy. Uh, ah, mahinal na appointed son. Oh. Ronel Santiago, Journal Jones, Noto, Relictionist, Bato, Bongo, Pia, Caetano, Lito Lapid, Camille Villar, Tolentino, Resign, Soberi. Oh. Rosmarie, ninakaw ni Kibuloy ang kayamanan ng kanyang mga members. Ibalik mo yan, Kibuloy, Ronel Santiago. Pati yung mga diniposito sa iyo ni Duterte na galing sa confidential fund, ibalik mo sa Pilipinas. Victoriano Dalit, makinig ka na lang Donald Jones para kam matuto ka. Regent Ford, todo tanggol si Donald sa Senado. Okay sana kung deserve talaga ni Senador. Kaso alam natin, ang ibang Senador, ampaw. Han Bimoride, Alvin Silot, solid opposition kami. Donald Jones Gonzales, then solid pro-government din kami. Anong government? There is a such thing as government. Lahat ng tao ay government yan. Opposition lang sa mga tao. Lahat tayo ay may government. Sa government. Kaintindi ka ba, Donald Jones Gonzales? Pero, administration, ang dapat sabihin, pro-administration, hindi pro-government. Kabubuhan yan ng logic mo there is no such thing as pro-government. Ang lahat ng tao dito sa Pilipinas, mapa-opposition ka man administration, pro-government kayo lahat. Kasi gobyerno natin ito eh. Pero kung ikaw na mamuno, ang tawag dyan, administration. Siguro, i-correct mo sa lili mo. Solid pro-administration. Ganun lang. May damay pati yung opposition. No to I, to Duterte. Donald Jones, this is AEF. Ano na naman? Ang dami yung binabanggit. American Empire Family. Weh! Mr. D.I.T. <laughs> Alberto Alejandro. Bravo, Toto, You're better than a lawyer with or without practice. Buenas noches y gracias. Buenas noches y gracias también. Uh, Señor Alberto Alejandro. Regent Ford. Haha, <laughs> Donald John Fusales. Bipolar na natuto mag-YouTube. <laughs> Ronald Santiago. Donald John Fusales. Baka American Tiki-Tiki. <laughs> binbin bin. bakas lakas tama ni DJG ha ah. Zonita Cabrera tama po kayo attorney saan kunin si Kibuloy? yung billions mo kun bakit ganyan siya alam mo hindi makakaya sa abuloy kukunin ang mga billion billion pero mo nagpatayo pa sa nang tinatawag na kingdom mas malaki pa sa Philippine Arena ng Iglesia ni Cristo kasi sa kingdom 75,000 katao makaupo sa arena nag nagigising ni Kristo ay 50 mil lang. So, ang presyo po ng pinatayo ni Iranyo eh, Manalo ang Iglesia ang kan ang Philippine Arena ay 4 billion pesos. Binayad niya sa Koreano at kontraktor na Koreano. So, kung 4 million 'yon, yung 50,000 seating capacity, magkano ang 75,000 seating capacity? Eh, 1 and a half. So, 6 billion tapos may papatayo pa sila ng mga kondominyong palibot, aba 12 billion ang lahat. Saan nanggaling galing yan? Manggagaling ba yan sa mga abuloy lamang? Sige nga, patunayan mo. Eh di nanggaling galing kay Duterte yan. At bakit naman willing na binigay ni Duterte, ni Sara, ni Robin Padilla, mga pera nila na ninakaw sa gobyerno, biro mo dalawang milyong kada buwan ang kinukuha. Hinakulitan niya bilang sweldo, alawas at gastusin ng bawat senador si Rubin Padilla sa Senado. So may mga pidap pa sila, eh, hindi naman ini-implement, pinapalabas lang ng ginastos, tapos ipatago nilang pera kasi bawal makikita ng bangko, bawal i deposito kasi mahuli ng amlak, bawal mag-deposito ng more than 500,000 pesos. So para hindi magiging bawal, ibigay na sa kamay ng simbahan. At kapag nasa kamay ng simbahan ang pera, ay labas na ito sa kapangyarihan ng pamahalaan na pakialaman ang pera ng simbahan. Kasi po nakalagay yan sa Article 2 ng ating constitution na the state shall respect forever the separation of powers between the state and the church. Hay nako. <clears throat> Tapos ah uh, sino pang iba? Paulit-ulit na to si Romel Bigson lang in study the system ilok natin sa sinadyo si Kabunyong, Dr. Toto Kausing, Yan, call me a doctor. Huwag lang sabi ng sundin yung ginagawa sa kanta ni Yo-Yo Billy na Oh, mother, mother, I am sick. Oh, call the doctor very quick. <laughs> doctor, doctor, shall I die? No, my darling, do not cry. <laughs> so, Big Ben, Big Ben, DGG, Bibim na topic. Irene ching. Hello po, sir Toto. Ay, hey, mag-order pa ako. I'll send ako ng worth 10,000 ah. Alam mo na kung ano yung ibig sabihin. Donald Jones, uh, Jones Gonzalez. Akala ko ba si Span ka? <laughs> Monitoring for all terrorists worldwide. Okay. Sino pa ba? Lope Juan. Good evening po, Tony Toto. Tapos si Lolita Douglas with one kidney and taking drugs? Oh, come on. Be sensible. PBM has more sense than Anong mga one kidney, one kidney? There is no science that says that if you have one kidney, you cannot take cocaine. Bullshit. And you have even no evidence to say that BBM only has one kidney. Bullshit. Sino pang iba? Si Ferd Spasione. Thank you so much, Dr. Katoto, for your courage to speak up. Lori Leah Tompak. Sino pa? Tapos si Ferd Spasionit. Thank you, thank you po sa super sticker. Bin Ben. Tapos Romel Bengson. Uh, Ronel Santiago. Uh, sino pang iba? Lope Juan. Bin Ben. Uh, Liza Fiolino. Sino pang hindi nabanggit? Kasi palit-ulit ng muka eh. Mainit masyado si Donald Jones Gonzales. Baka Donald Trump, Trump ito. Di ba? Kaya gusto ko pagbabago. Kaya ang favorite song ko na ngayon. Ganito. Pagkikigan yung favorite song ko. Ito po ay kinanta ng mga Russian band na naging American band ng pangalan na Scorpions. At kinanta nila to at na-inspire ang mga Russians at nabagsak nila ang komunista sa Russia. Ganito yan. Call out Damascus down to Gorky Park. Listen to the wind of change. a logo summer night, the soldiers passing by. Listen to the wind of change. Wind of change of Filipinas. Take me to the magic of the moment on a glory night. Where the children of tomorrow share the dreams in the wind of change. Ayan, pakinggan lang, ha? Ganoon lang ang favorite song natin ngayon. Ganun ang ating magiging, ano, na, tawag nito, ang ating magiging theme song sa ganong vlog ngayon. Wind of Change ang inanap natin. Kaya para sa pagbabago na masiguro sa darating na ok, May 5, 2025, bumuto ng lahat ng bago. Lahat ng mga luma, wag nang ibuto. Basta lahat ng bago, ibuto. Bye-bye. Pagkatapos, magandang gabi! Mga ampaw na abogado, Atorri at Torion, Atorri at Harry Roque, Atorri at Salpanilo, Atorri at Elvis Balayan, at Kimoloy, at BBM. At ito po, ending natin. Cuando ti ofenden por di morrer